Ayun. Ah. Oh no, oh no. Wala. Ah, sarap. Ah, sarap. Ah. Diba? Kumusta po kayo? Okay na. Parang bumalik na si dati. Ganun. Salamat sa Diyos. Tayo nga po kayo. Dito po, harap sa akin. Harap. Kumusta po kayo? Okay na. Okay. Parang bumalik na si dati. Ganun. Salamat sa Diyos. Gandang ano nun. Napakagandang feedback yun, ano? Check ko muna. Babang. Pero to, parang kahapon ang ngalay yun. May ngalay siya. Nasa ano naman kayo ng treatment naman. Ito. Ayan, no? Ayun. Ayun. So, i-align ko muna po ito, no? Left shoulder. Ganun ako. Na-misalign siya. Nami-misalign. Kasi kahapon ngalay ako, tapos gumaganon ako. Okay. Just ko po ito. Oh no, oh no. Relax, relax, relax. Ay, direkta. Okay, isa pa po. Dali. Eh, chest out. Okay, relax. Relax. Inhale. Exhale. Ayun. Okay. Okay. Maganda na yung medial nerve niya. Okay. Okay.
Try nga natin bumaba. Wow. Yan. Okay. Left, rib cage lang po. Left, rib cage. Higa po kayo para. Maganda ba? Apat. Oo. What is happening? Oh. Okay. Left. Left. Dito tayo sa left. Relax. Left. So, masakit ba sa grade stage? Hindi naman. Mapifix yan. Ah. Relax lang. Okay. Nakakatakot. Okay, matakot. Isipin nyo, ikakagaling niya yan. Yan, ah. Yan lang. Ito ko sa bridge niya. Okay. Inhale ko. Inhale. Exhale. Yan. Ah. Okay. Yan lang. Sige lang. Ah, bakit ganun? Inhale, exhale. Inhale, exhale. Yan, yan. Inhale, exhale. Parehas ng bumaba ko. Hindi kaya, Dok. Kaya minsan naka-heartburn ako dahil... Dahil dun. As in, may acid po na... ganun. Ni-stretch lang natin, ah. Dok, ah. Stretch lang. Walang adjustment. Ah, sarap. Yan. Sarap daw. Lucky 3C4. Dok, ano nangyari? Ba't ganun ulit yung tunog? Hindi ba... Para in-adjust ba natin siya last time? Iba, Ah, C3, C4. Kung i-check nyo yung mga sinusulat ko dito, makikita nyo ibang... akala ko baka mali yung position ko ulit sa pagtulog. Kaya... Siya. Relax. Naalis natin yung tension. Ah! Diba? Nasa gitna na siya. Gitna na. Gitna na siya. Lamig na pa ako.
Lambot. Lambot lang. No. Wait lang. Lambot lang. Lambot. Kaya na magsigang ito. Lambot. Wala na nga. Pag gano'n, okay na yun. Or Oo. hindi. Hindi sa buto, kung hindi. Or naninigas na ako. Oo. Lambot lang. Pinakamalambot. Yan. Ano yung BP niya? Oh, 110.7. 110.7. Relax. Okay. Sige, pass tayo. Pass tayo. Okay. Baka nervyosa ako ngayon doon kasi uminom ang aga ko nagkape kanina. Ah. Dapat sa inyo hindi magkape. Dapat kumain. Sa case nyo, hindi masama kumain. Kahit kumain ng karne or ayos-ayos lang. Kailangan nyo yun. Oh no, oh no. Wala. Relax. Ah, sarap! Okay. Ayan ito po. Relax. Side po na punta dito sa akin. Yan ko lang. Okay. Yan. Inhale. Ito para mag-pressure. Inhale. Exhale. Kabila tayo. Ang lulutong. Grabe. Bakit nga, Dok? Ganun. Parang last time hindi naman na ganun. Panoorin yung video nyo kung hindi ka. Pero mas maganda na ngayon. Maganda na. Maganda na. Ah! Sige, higa mo kaya. Yan. Diretso. Okay. Sige, bangon tayo. Galaw po kayo. Galaw. Galaw. Galaw, galaw.
kaya niyong pumunta dito ng Monday. Monday. Apo. Opo. Kasi iano ko kayo sa myotherapy. Ma-appreciate nyo po yun kasi Ano siya, Dok? parang pilates, parang semi-pilates. Pero para yun sa, stretching. parang something ganon. Ligaments, tendons. Hindi naman siya, Dok, parang Thai massage. Hindi naman. Mm. Hindi naman. Pero napakaganda niya kasi lahat ng mga joints niyo sa katawan hindi niyo naigagalaw ng hindi natin na igagalaw dahil hindi naman kailangan gumalaw yun. Ano natin yun, igagalaw mo po yun. Sa pamamagitan ng ano na yun, ng myotherapist na yun. Ano po? Opo, para ma-improve po lalo. Kasi pagkatapos nung titingnan natin yung structure nyo kung talagang ano na siya. Opo. Ha? Okay, Dok. Sige. Thank you. Ito lamang po ito sa Largo Vida, Cairo. Na-relax ako. Okay. Salamat.